Test. Hello? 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 Tapos nung sa labas nagkatabi kami ni Mayor at the end. Tapos, siyempre I have to introduce myself. I apologize. Sabi niya, he was the one who put up the union na pinakikinabangan niya. It was Mayor Lim actually. Test. Before it used to be like that. Ito na. So we're starting to gain Ito na. our own Di ba? Social worker na kasama. Palagi daw siyang, since graduate, palagi po siyang side. Sabi ko ang ganun, dapat ayusin mo. Kasi hindi naman lahat, porket graduate kayo. It's not with the school. It's the performance sa kayo. Look at her. Attitude ng bawat isa. Before po, Yan ang problema earlier years. Ngayon hindi. Saan ka graduate? Hindi mo pa matingnan yung performance. Pagka sa application, ay nasa Floor. Dati rin kami, saan yan kukuha? Saan ka mag-take ng ano? Yan siya says, bigyan niya parang yun. Or binibreak. Hindi kahit sa iba sa Saan ka nag-high school? Sa Leyte po. Sa Leyte. Saan sa Leyte? Sa Biliran po. Biliran. Opo, Bisaya. Uy, pareho kayong dalawa. Pareho kayong dalawa sa kanito, Ted. Hello and Southern. Ay, naman, saan ka pala ako? Buhay na buhay. Pero ba yung buhay? Oh, siya yung pinakabata ng politician. Hindi, marami. Compared sa iba. Siya, hirap sa kalim. Oo. Bata siya. Happy anniversary. Dito kayo sa gitna. Sa gitna po kayo. Kasi ninyo. Kapit-bahay nyo. Bahay. Sister Ninette. Tumutulong ka sa wife ninyo. Magkanda daw ginagawa niyong charity, sabi niya, yung angels. Meron pa kayang home to pinikwenta niya yung home to the angels. Ako pinakamarami anak. Ay, wow. 550 and more. Every day. Sabi niya si Eda 15 sa Sabi speech niya, niya. 15. Tapos 560. si Lusa pa daw ilan. Ito, pro-life ito. 80 plus. Yun, prolific. Si Senior Revilla. Ilan? 84. O yun. Talaga? Presidente Atienza, 560. Wow. Kenny Browing. masama. Isa lang asawa. Ha? Ah, kilala niya, kilala niya. Kilala niya, kilala niya yun. Close friend ng Archie. Then yung Close, abandoned baby. malakas yung wife niya sa... Ang hirap po ako dito sa sakyan. Kasi doon kami gumagamit. We are able to save. Oh. We save the life. Nurse them to good health. Test. We work. Pakisuyo nga ng mikropono. Parang mahina. Sir, nakita po tayo ng Friday sa Manila Rizal. Test. Tinawalan po kasi si Karen. Siya po yung second placer sa board exam from UDM. Test. Hello. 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 Iba. Hello, hello. Hello? Mic test. Wala. Mic test. Environment po. Mahina boses. Ngayon nga, pinapasok Mic test. Mic test. sa si Rizal, di ba? Instead of Pero, okay. Sige. Magandang araw po mga kaibigan. Happy anniversary sa mga taga Maynila. Kahapon po, ipinagdiwang ang ika-447 taong pagkakatatag ng lungsod ng Maynila.
We'd like to find out ano ang naganap, ano ang nagaganap, at anong magaganap sa lungsod ng Maynila. Ito po ang paksa natin ngayon at mapalad tayo makasama si Congressman Lito Atienza. Siya po ay dating mayor ng Maynila, party list representative ng Buhay. Si Ginoong Wilson Lee Flores na isang matagal na narirahan sa Maynila. Si Sister Nanette Danyo ng Good Shepherd. Kasama rin natin si Dean Elmerito Pineda ng College of Engineering ng Universidad de Manila at si Karen Papilleras, Registered Electronics Technician mula sa Universidad de Manila. So, before anything else, pag sinabi niyong Maynila, maganda ito. Maganda sapagkat ito ang kapitolyo ng Pilipinas. Nasa Maynila ang seat of government. Ang Pangulo ay naninirahan sa Maynila. Ang Bantayog ni Rizal ay nasa Maynila. Ang Kilometer Zero ay nasa Maynila. But beyond all these landmarks, ano ang Maynila ngayon? So, isang issue yan. Pero siguro before we discuss anything else, matanong ko si Wilson, ano yung Maynila na natatandaan mo noong panahon mo na kayo naninirahan sa Maynila? Sige nga, let's start. Actually, hindi naman ako matanda, pero pero Pwede ka sa Department of Justification. pero ang magandang tanong niyo kasi ang pamilya namin, actually 1790 pa dumating ang ancestors ko sa Maynila, yun mga immigrants. Tapos nung unang panahon, nung panahon ng Kastila, ang Manila ang sentro ng buong Pilipinas, sobrang maganda. Tapos nung panahon ng Amerikano, kahit na maraming controversies, American colonial rule, yung Manila was one of the most beautiful cities sa buong Asia. In fact, yung Pier number 7 mayor was the largest pier in the world daw pre-war. Tapos ang Manila, noon maganda eh. May public transport na yung Tranvia daw. Saka ang linis, buong Asia, yung mga ibang Chinese businessmen sa ibang lugar, puro galing sa mahihirap na lugar. Pangit ang Kuala Lumpur, pangit ang Thailand, pangit lahat. Ang Manila noon, siga ang Manila 100 years ago. Isa sa pinakamagandang syudad sa buong Asia. Hanggang 1950s, 1960s, may Taiwanese tycoon nga nagsabi sa akin, noong 1970s, early 70s daw, walang daw malalaking building sa Taipei. Ang Manila napakaganda noon. Sayang, parang ngayon, puro history na lang, nasa history book na lang yan. Tapos ako naman, pinanganak ako I grew up in Tondo, sa Moriones area. Yung kamag-anak namin, puro Santa Cruz, Binondo, Manila, for the past 230 years. Mm-hmm. May kalsada nga sa Paco, named after my great-grandfather's cousin. Wrong spelling nga eh. Sasabihin ko nga dapat sa City Hall. Wrong spelling yun. Anong pangalan ko? Yun pinsan buo ng great-grandfather ko, pangalan niya, Calixto D-I-C-O, D-Y-Y-C-O. Ang nakalagay for the past 50, 60 years, D-Y-C-O na lang. Nagkamali ata eh. Sa Paco. 1920 yata, yung pinsan buo ng great-grandfather ko, nag-donate ng maliit na lupa doon, ginawang kalsada. Kaya pangalan niya yung kalsada. Lolo ni Ambassador yun. Matagal na kami sa Manila eh. From Paco, Santa Cruz, Binondo. Ako naman sa Tondo part. Ang lolo ko, tatay ko sa Gagalangin, sa Rahabago area. Ako naman sa Pabia Corner, Juan Luna Street. Kaya nalulungkot ako every time nakikita ko ang Manila, parang nagiging worse and worse ang image niya. Pag sinabi mo Manila, yung mga turista dinadala sa BGC, dinadala sa Ortigas, yung mga royalty, dinadala shopping, dinadala sa Green Hills. Yun parang British Crown Princess o Crown Prince. Ang Manila, yun Manila ni Mayor dapat Quiapo. Ang Quiapo used to be magandang lugar din eh. Ngayon parang nakakatakot na, may part ng Quiapo na nakakatakot na. Alam ko noon ang Quiapo, ang SM, ang may-ari ng SM galing sa Quiapo eh. Carriedo. Oo, dyan, Carriedo ang tindahan niya, pero ang sari store ng tatay niya sa Quiapo, sa Echage. Okay. So maraming glorious past ang Manila, hopefully with better leaders or more hardworking leaders, sana magandang future. Kasi kahit anong gawin mo sa mundo, pag sinabi mong Pilipinas, Manila pa rin nakatatak sa utak ng tao, hindi pa rin BGC, hindi pa rin Taguig.
Kasi sabi nga ni Mayor Atienza nung isang araw, narinig ko siya, sikat yung Manila paper, sikat yung Manila hemp, Manila rope. Up to now, yung pangalan ng Manila, sikat pa sobra. Sana wag natin sirain yung pangalan. Sana Okay. challenge yan for the next kahit na parang nakakalungkot yung Manila. Okay. Ah. So talagang hinagpis ang inabot natin. Oo, tapos isa pa, ito pa, sabi ng CNN, the oldest Chinatown in the world is nasa Manila. Pero pag dinala mo doon ng turista, nakakaya. Kasi may dala akong turista na mayaman, yung estero, puro basura, ganyan. Tapos yung kalsada, siguro pagandahin natin konti. Okay. Mayor Atienza, you had a program during your time, Buhayin ng Maynila. Mukhang namatay. Ano po ba talaga sitwasyon? Hindi nung panahon ko. Ayun eh, kaya Nung nga, panahon ko, what happened? nabuhay ang Maynila. At talagang may prueba ko rito. Meron ba kayong brochure? Meron? Sige po. Bibigyan ko kayo. Thank you. Pero how was it during alam time? niyo, pictures don't lie. Kaya mabuti na lang napakunan ko ng pictures. Lahat ng mga improvement nung 9 years mayorship ko. Kaya nobody can deny now. Although they're trying to erase that portion of in our history, sinasabi nila bulok na ang Maynila nung dinatnan nila. Hindi po. Bulok ang Maynila nung dinatnan ko, nabuhay nating bahagya. But you cannot change the course of urban decay in 9 years. It will take about 25 years to really recover from urban blight and decay. Yan ang experience ng Hong Kong, ng Singapore, ng Kuala Lumpur ngayon. They're still experiencing it. They are changing the course of urban decay to one of urban development. Ayan nagawa namin, pero hindi pinagpatuloy ng mga sumunod sa akin. Kaya I share Wilson's lamentation, and I'm still wiping my tears, sharing it with them. Because ang Maynila, napaka namumuko dito sa lahat ng lungsod sa Asia. I also claim that. Manila was far ahead of the Asian cities before at one time. Pero napag-iwanan. Yung basura ng Singapore sa kanilang mga estero na alis na. Yung basura sa Bangkok, sa Hong Kong na alis na. Dito sa atin, lalong lumalalim ang basura sa ating mga ilog at sapa. Kaya yan ang mga manifestation ng decaying city. Yung basura, hindi lamang ngayon sa mga water bodies, sa kalye, nagkalat. At parang hindi makolekta ng gobyerno. Okay. Walang lungsod na umunlad na marumi. That's definite. Pinag-aralan ko yan. Walang lungsod na umunlad sa kasaysayan ng paggugobyerno na hindi naglinis muna. Linisin muna natin. Ayan ang Basic yun. basic yun. Pag hindi nalinis ang isang lungsod, hindi uunlad dyan maski na kailan. Dahil ang susunod niyan, chaotic conditions in the streets. The monument of neglect, chaos, and maybe bordering on incompetence, pumunta kayo sa Lacson Underpass. Yan, once upon a time, nalinis na namin, napanumbalik namin sa magandang kalagayan, natatawiran na ng mga tao crossing Quezon Boulevard. To me, that is the monument of the continued neglect of City Hall for the welfare of Manila. Okay. Simula pa lamang yun. Engineer, anong engineering intervention na kailangan? Talaga bang bastos sa mga taga-Maynila at di marunong magtapon ng basura? Yun na nga po nakakalungkot doon. Siguro, basic lang, Sir Melo, awareness. Yung sinasabi ni Mayor Atienza kanina, nasa UDM na po ako noon, yung 9 na taon ni Mayor Atienza. At isa po ako sa makakapagpatunay na every Saturday, meron pong programa na clean up drive. Every Saturday, nung buong 9 years na yun, pero after 9 years na wala po siya. We participate in the clean up of Manila then. Not only the Baywalk, every street, kung sa Sampaloc, sa Tondo, kung saan-saan po, every Saturday po yun. Nako. Ewan ko, pero melting pot ang Maynila. Doon sa may Pikasal, merong estero. Nililinis pa lang, hindi pa umaalis yung naglilinis, may basura na. Ito po ba'y kultura ng naninirahan sa Maynila? Yes, I will never say that.
yan ay palatandaan ng hindi nagtatrabahong gobyerno. Basura, kinokolekta. Ang tao, ini-educate. Ang orientation, nagmumula sa gobyerno. From education, children, young adults, residents, mothers, barangay, napaka-importante. Kailangan pagtulong-tulungan yan. Ang sinasabi ni Engineer kanina, nagtulong-tulong ang lahat. Nalinis namin ng Maynila. Naging regular ang koleksyon at, importante ito, walang korupsyon. Pag hinaluan mo ng korupsyon, ang basura, dyan, nagsisimulan lahat. But Mayor, you will agree na may pera sa basura. Definitely, 500 million ang budget niyan. May pera. Saan napunta? Abay, tanongin mo sila nakaupo ngayon. Sister, yung Maynila, bahagi ng Maynila ang San Andres Bukid. How was it before you filed the writ of amparo case sa Supreme Court? I arrived kasi December 2011 sa San Andres Bukid. So, ang nadatnan ko po while studying social work, nakita ko na number one is rampant na po yung drugs. Every corner, madali kong makita, madali akong, kung gusto kong bumili, makakabili ako. That's as easy as ABC. 2011 yon. Tapos 2015 po nag-start na kami na mag-ikot with the lay partners para po makatulong doon sa problema ng drugs. Kasi ano siya I can really imagine na sobra. Tapos sabi nga nila, sa history daw ng Maynila, there's one place, Radium Street, doon po ang bilihan talaga ng Valium or yung mga maliliit. Whatever po. Hanggang ngayon po existing siya. So 2015, nag-start nga kami kasi parang ako naaalarma po ako dahil parang ang inaano na kasi mga bata na eh. Mga bata na yung nagdadala, inuutosan. Although they don't know kasi nga sinasabi lang namang, kuya, bumili ka sa tindahan, ganon. So hindi nila alam, but it is already So 2016 nga, umupo na nga si Pangulong Duterte. Opo. Ang maraming hope ayon sa mga tao doon sa area, masaya sila in a way na one politician has a willpower na labanan yung drugs. Yun yung kanilang akala. But unfortunately, iba ang paglaban. Papatayin. Eliminate them. Parang ganun eh. Kasi with my 35 cases recorded, saka very close yung relationship ko sa families, wala po doon ang lumaban. Sa 35, ilan na na-document nyo? 28. 28. Doon sa 28, walang nanlaban. Wala pong lumaban. Patulog. Ang killing time kasi is 10 p.m. to 5 a.m. yung pinakabago. Uh-huh. So parang nung tinignan ko lahat, no CCTV, walang dokumento na nagsasabing na this is arrest, ganyan. So parang sabi kong ganun, there is something wrong with the way. So ang nangyari, nagbe-brainstorming po ako with women ha, kasi ang mga tatay hindi ko sila mahagilap eh. Since BEC kasi ako organizer, I organize the women. Okay. Tapos Bible-based siya. After kasi sharing, there always a hamon, a challenge. Ito yung gospel message. Anong hamon sa'yo? Doon pumapasok yung social consciousness ng isang tao. Okay. So nung nag-start ako mag-docu ng July 6, nag-isip na ako na there should be done. July 6, 2016. Opo, yun yung first sample ng San Andres Bukid. Tapos, First sample? Oo. Pero hindi ko pa siya masyadong siniseryoso. Sabi ko, baka pag nasampulan ito, titigil tong kalakalan ng droga. Hindi But rin. it never happened. So kung naalala niyo yung news sa Bunuan Cousins, yung magpupulisana na sa Iris nag-aaral, yun, 3 yun. Doon ako nag-start, no? There's something wrong. So nagsisimula na akong pumunta sa area, nag-investigate, anong pwedeng gawin. Kasama yung mga nanay. But you approached the police as well? Yes. May 11 ko lang sila in-approach. 2017. You wrote them? Yes po, I wrote them. I personally went there, follow up. Sir, kailan tayo mag-uusap? Because something very wrong is happening in San Andres Bukid. But nobody responded kasi busy daw sila. And that what
that was the reason you went to the Supreme Court. No, we are already working on that documentation. Nagsasalita, bago ako sumulat, meron na kaming underlying na-train na yung mga babae, na-train na yung families on how to deal with killings. And how did they deal with the killings? Yun na nga, kasi ang naisip ko, kung lalaban kayo na hindi nyo alam, you should be, parang we prepare the ground. Ako talaga, inupuan ko siya. Gusto nyo bang magpa-training, legal, paralegal, documentation, lahat yon we prepared it for how many months. Tapos andun din yung palagi mo silang, not naman tinatakot, pero yung kinokonsensya. Kung hindi po kayo magre-reklamo, sino po ang susunod na patayin? Can you just wait na may susunod na papatayin? Kasi maraming nasa list eh. Okay. Oo. Hello. Yes. I am from the area, no? What Sister Nanette is doing is highly commendable and we should all learn from her. Dahil siya ang gumising sa community, huwag kayong pumayag na pinapatay na lamang ang mga bata, ang mga binata, ang mga suspected drug user. Hindi nga po siya. User papatayin. So yung ginagawa nila at ginawa nila sa San Andres is a very commendable course of action. If we do not learn how to defend our rights, we will forever be trampled upon. Maganda yung kampanya, yung droga labanan natin at itigil na ang droga sa bansa, pero wag natin papayagan na ang pulis na lang. It becomes a police matter alone. Ang pulis, syempre may tendency yan na mag-cut corners, gumawa ng hindi tama. Yung suspect, kakalad ka rin sa dilim ng isang sulukan, babarilin, tapos sasabihin na lang sa deklarasyon, lumaban eh. Hindi totoo yan. We know that. So, what Sister Nanette is doing, I really support, and in any way I could, I definitely would be part of it. Which brings me to another point. Do you ever recall an ordinance in Manila against vagrancy or loitering? Matagal na kami may ordinansang ganyan. At meron na rin kaming curfew sa mga bata. Matagal na yan. Pero hindi itong ganitong klaseng kampanya na naman. You are denouncing a tambay just for not being able to do anything more productive than sitting around and telling stories. Once upon a time, tambay po ako sa Malate. Kilalang kilala ako. Tambay sa Malate. Sapagkat doon po kami nauupo sa kanto ng Colorado. Hindi na po Colorado ngayon yun. At Vermont. Hindi na po Vermont ang pangalan nun. We were all tambays once upon a time because ganun talaga ang kasiyahan pagka wala kayong magawa, wala naman kayong pinagkakakitaan pa, di magkwentuhan na lang kayo sa kanto. Anong sama nun? Meron ba kayong napabiolate na batas? Wala po. May ordinansa ang Maynila on vagrancy, pero naalala ko, nung kabataan ko, dadaan yung pulis, naka-jeep. Si Lieutenant Barbers, James Barbers. Naalala ba niyo yun? Yun kasabay ko po yun. Dadaan po yun, babatiin kami, uwi na kayo, gabi na. That's all. Uwi na kami dahil pinalalaan kami ng mabuting pulis eh. Pero ngayon, huhulihin ka. Bakit? Anong kasalanan mo? Dahil ikaw nakaupo sa kanto at medyo nagkakasiyahan kayo. Mali ang kampanyang yan. I do not subscribe to that. Yan subject to abuse again. Magkakaroon ng mas maraming trabaho si Sister Nanette. Pati nga raw si Heber Bartolome, yung may akda nung istambay sa kanto. Nag-aalala at baka mahuli. Wilson. Yes, please. Gusto ko lang i-comment na masipag si Congressman Lito Atienza, pero marami siyang kasama sa Congress na tambay daw. Tambay na naka-aircon daw. Marami daw nakatambay na nasa gobyerno na naka-aircon. Ayun. Oo, sa mga munisipyo, sa mga kongreso, maraming tambay na naka-aircon, saka naka-SUV. Sumusweldo pa. Oo, marami daw. Ayun. Marami daw nakatambay. Yun ang dapat. At kumikita pa. Yun dapat ang unahin, dapat ang nakatambay. Iba ghost pa nga natambay. Okay. Delikadong usapan to. Yun naisip ko, ang daming tambay na. Yes, please. Andito tayo. Pag-usapan natin yung Maynila noon, ngayon, at sa hinaharap. Yes, please. Ang Maynila noon, hindi alam ng mga bata ito ngayon eh. Yung Manila Bay, nakakapag-swimming kami dyan. Parang ang tubig dyan, parang Boracay. Malinaw. Pag tinignan mo ganun, nakikita mo yung ilalim. May buhangin at merong mga... Nakapaglangoy ako sa Pasay area eh. Doon, lumalangoy din ako noong araw. 10 centavos lang, nandun ka sa Pasay. Mga 1950s, 40s. Hindi,
Hindi, those were golden times. Huwag kayong matawa sapagkat kailangan natin pagsikapan yan. While we are removing the scalawags in the police, we should be cleaning the waters of Manila Bay. That will give a better life for the future generation. Pasig River, the Esteros, lahat yan. Because yan ang yaman ng Maynila. Yan ang talagang magbibigay ng kaunlaran sa Maynila. Yang Manila Bay na yan. That is why I'm very much against the reclamation plans. Because yung reclamation will not solve the problems of Manila. It will aggravate Manila's problem. Pag natuloy yung reclamation na 5, ang Maynila magiging backside na backstreet. Lalong lalala ang droga, lalong lalala ang criminality, lalong mawawala ang negosyo. Iiwanan na yan, will be worse than Harlem of New York. Wow. Kaya kailangan, magising tayo ngayon, linisin natin yung Manila Bay para makapag-swimming uli mga bata dyan, makapamangka, makapangisda. That will give us a better life. Clean Manila Bay, clean Pasig River, clean Esteros will give Manila the progress that we are all aspiring for. Yeah, international history will tell us that civilizations began sa tabi ng ilog, Yangtze, Nile River, no? And the like. Ang problema, napapabayaan natin ito. Meron ba kayong inventaryong ginawa nung araw? Siguro, the academe can also help. Inventaryuhin natin yung mga estero ng Maynila. Baka natambakan na. Nelo, ito ang sad commentary, but this is the truth. There are 793 rivers all over the country. More than half of them are already dead. Not only Manila. The Philippines is blessed with so many water bodies, bays, lakes, rivers, streams, esteros in Metro Manila. Pero wala yan eh. Wala na, hindi na tumatakbo. Meron ng arteriosclerosis. Kumbaga sa tao yan eh. Barado Kailangan na ng stent. Kailangan na ng stent, kailangan na ng mga replacement yan, valves. Kaya ito'y sad commentary on all of us. We have allowed government to be incompetent and to be to lack concern for our real needs in the environment. Kaya yung God-given resources na meron tayo, hindi lahat ng bansa meron ganyang klaseng uri ng bilang ng water bodies. Mapalad ang Metro Manila. We have Laguna de Bay. That's the biggest lake, freshwater lake in Asia. Yeah. Almost 100,000 hectares yan, 999. Yeah. Andito Manila Bay. Again, that's a water body that is on the side of metropolitan Manila and crisscrossed by esteros. Once upon a time, pinakinabangan ng mga tao yan. Andyan ang komersyo, andyan ang transportasyon. Manila celebrated its 447th year yesterday. Yes. Founding of Manila. I have always maintained, Manila was not discovered. Manila was already a thriving business, cultural community with government, with a set of laws, with rulers. Raha Sulaiman was the last ruler of Manila, Muslim. Yan ang ating pinanggalingan. Dumating dito, Kastila, hindi tayo diniscover. Nakita nila may sibilisasyon ang Maynila. May foreign trade with China. Kaso pinagsamantalaan tayo, tinraidor si Rasulaiman. Binola, in other words, sabi, kami kaibigan, hinost pa sila ni Rasulaiman. Tapos pinagpapatay sila. Okay. Yun ang istorya ng masakit. Maynila. Okay. Engineering intervention. Is there anything that we can do to check on the esteros and the rivers in Manila? We were once part, like what I have said, nung time ni Mayor Atienza, we were once part of the cleanup drive ni Mayor. Tapos, parang wala namang pwedeng gawin kundi yung talagang pagkukusa. Yung, anong tawag doon, yung sariling concern. Yung concern, individual concern, lalo na yung mga nandun sa nearby, nung estero. Baka may nakalusot na mga building na naitayo ro sa mga estero. May mga parteng gano'n. May mga ganun. Wow, nawala Natabunan estero. yung ibang estero. Yes, please. Yes, Mayor. Hindi lang sa Maynila yan. Hanapin nyo sa Cubao. Yan crisscross by esteros yan once upon a time. Wala na eh. Alam naman yung may-ari ng Cubao kung sino. Okay. Hindi mo alam, sabihin ko Parang sa'yo. ganun. Ang mga Araneta at si Marojas. Ayun. O nga pala, no? Nagkataon. Yung mga esteros, mga 100 years ago,
Yan ang transportation ng mga tao. Tsaka nabasa ko Ngayon, din, padyak na eh. oo, tsaka nabasa ko 100 years ago, pwede pang manghuli ng isda sa Pasig River. Oo. Noon, no. Di ba? Hindi ba? 50 years ago? 25 years ago. Pwede Tsaka, pa. nung unang panahon daw, lahat ng mga, kung naalala ninyo mga tableria, yung mga sawmill sa Manila, puro tabi lahat ng estero yon. Kasi wala silang truck nung unang panahon. Lahat ng mga troso, doon dumadaan. Noon magandang economic yun mga river and sayang yun estero natin. Saka if you go to Seoul City sa Korea, sabi ng mga Koreano sa akin, yung mga river nila noon, Han River, ang dumi-dumi. Na, pwedeng linisin yan eh. Tapos sa Fuzhou, China, sa Fujian province, yung mga river nila, pinalinis nila, kaya gawin yon with modern technology tsaka political will. Oo, may political will. Saka sana yung private sector and the government could combine to clean up all the rivers. We're not talking here of political wheel of fortune, no? Hindi. Iba yan, iba yan, iba yan. Saka isa pa ho, yung mga estero at river, kailangan tourist spot yan eh. Yung mga river cruise sa Thailand, saka Okay, Laos, Sa China. sa China. Oo. Diyan nagre-river cruise sa Shanghai eh. Isa sa May pinakamahal. water village. Isa sa pinakamahal na tourist experience sa Shanghai, yung river cruise na napakamahal, na napakaganda pero pangit nakikita natin kung mag-river cruise tayo, kaya pagandahin sana. Okay. Nakakaya pa na sa yung Malacanang nasa tabi pa ng Pasig River. Sa Chinese custom, yung feng shui custom, pag marumi daw ang river, malas daw yun. Ganun. Oo, dapat hindi pwedeng hindi pwedeng mabaho, hindi pwedeng madumi. Kailangan malinis kasi bad for the whole neighborhood. So, Yun. ilang Gina Lopez ang kailangan mo? Oo nga, kailangan na. Oo, kailangan linisin talaga yan. Yes, ma'am. Melo, katangi-tangi, the only time Pasig River was dredged genuinely was during my time. Kaya tumakbo ang tubig dyan. Actually, impurnal na ngayon yan kung di namin na-dredge. Ang Manila Bay, I'd like to claim also, we worked on the Supreme Court decision. Instead of defending the government line na walang kasalanan ng gobyerno, when I became DNR Secretary, I stood on the side of the complainants, sila Oposa and company, and we admitted that government must act on the problem of Manila Bay. Otherwise, mabubulok talaga Manila Bay. Kaya nagkaroon ng continuing mandamus. That's a continuing order on all of us na ang Manila Bay linisin. Pero walang nangyari dun sa desisyon ng Korte Suprema. Hanggang ngayon, walang gumagalaw sa Manila Bay. Uulitin ko na unless we save Manila Bay, we might as well forget about progress. Okay. Dahil Singapore, progress when they cleaned up the Singapore River. Yes. Kuala Lumpur also improved when their water bodies improved. Shanghai. Hong Kong. Hindi, Hong Kong. Victoria Harbor was called Fragrant Harbor. Ang baho nung araw niyan. Ano yun? Ironic yung salitang Fragrant Harbor. Amoy imburnal nung araw yan. Dito to. Yeah. Parang Manila Bay. Pero ngayon, nilinis nila, umunlad ng Hong Kong. Pag hindi natin nilinis ang Manila Bay, let's forget it. We cannot improve life in Metro Manila. Very well. Karen, ano yung experience mo sa Universidad de Manila? Medyo good news naman tayo. Oo. Ano po, para po sa akin as a student, napakaswerte ko po bilang, yun nga, kasama po kami sa pinakamahihirap na pamilya dito sa Maynila. Makapag-aral sa isang university na libre yung tuition. Then, syempre binigyan po kami ng pagkakataon na maiunlad din yung buhay namin. Kasi minsan po, 'di ba? Kahit sabihin na po nating mababa po yung mga tuition ng ibang university, kung hindi ka naman hindi naman ganun kamay kaya yung pamilya, yung mahihirapan po talaga kayo. So kahit libre yung tuition mo, kung tutuusin, yung panggastos ang Opo, mahalaga. yung Projects. pang-araw-araw po. Actually, swerte po kasi I'm a DUST scholar. Yun ang mahalaga Oo. ron. I'm a DUST scholar na May stipend. pinalad po. Opo, may stipend po ako. Dati po, simula pagkabata, ang gusto ko po talaga maging makapag-aral at maging journalist. Yung po talaga yung dream ko. Pero ngayon, Gusto ko, engineer po. Kasi po, kita mo, di ba maganda? ang layo po ng napadpadan ko. Kasi po, yung pumasa po ako sa UPCAT ng Mascom, and then,
sabi po ng parents ko, hindi ka namin kayang pag-aralin. So, ginab ko po yung DOS Scholar. Sabi ko, kailangan ko na maging practical sa buhay. So, ginab ko po yun. Then, nag-engineering ako. Then, I'm so blessed kasi natanggap po ako ng UDM. Kasi, taga Maynila po yung parents ko, but I graduated sa Leyte. Pinalaki po ako ng lola ko. Then, pinalad po kasi pinapasok po nila ako ng UDM. Tinanggap po nila ako. Kaya, yung pwede ko nang ibalik sa UDM is yung mag-aral ng mabuti para maging kabataan na makakatulong talaga sa pag-unlad ng Maynila. Siguro, yung bang pagiging babae mo nakatulong dahil kung lalaki ka, siguro standby ka rin. Ano? Totoo po siguro yun. We have to mention this. Yes, please. Karen is a beneficiary of our program during my time. Hindi niya nabanggit eh. Hindi niya na-realize, naging totoo at naging benepisyo para sa mga kabataang Maynila. I hope she's a Manilan. Because exclusively for Manilans yan. Dahil gusto namin ng mga batang Manileño makapag-aral sa isang lugar na talagang karapat-dapat din. Hindi yung cramped in one corner of Escolta. Pinilit namin itayo yung gusaling yan. Against the criticism of all those who oppose. Naku, daming ko. Mga everyday, nasa editorial ako. Huwag mo ituloy yan, wala. Pero pinilit namin itayo yung gusali. I will ask Karen now, frontally, are you benefiting from the university Yes that po. I was born in Tondo, Manila. Now I'm living in Tondo. that is the voice of a beneficiary of our efforts. Ang gobyerno dapat may political will. Yeah. Eh, pag binanatan ka ni Wilson Flores, huwag kang titigil. kung tama ka, then you explain to him, eto ang benepisyo niyan. Very good. Dahil pag ang gobyerno ngayon, puro propaganda, puro PR, ang police picture dito, picture doon. Merong programa rito, programa roon, against standby. Walang kinalaman yan sa problema ng criminality. Pero ang kanilang programa, projection, public relations, and self-glorification. But there will come a time when people will no longer believe all the propaganda. Exactly. Lalabas at lalabas ang katotohanan eh. Nung panahon ni Pinoy, wangwang. Wow, pulis, lahat ng pulis against si wangwang. Nasaan ngayon yung kampanya yan? Wala na. Wala May din. wangwang na eh. May wangwang na naman ngayon. Pero Sumasakit yung nagbago tenga. raw po yung, yung pronunciation. Weng-weng. O sabi, ewan ko lang kung totoo. Anyway, we'd like to open the floor to our colleagues from the media who may have questions to our guests. Let's start. Okay. May tanong po ba? Yes, please. Tracy Cabrera po sa tao. Para po kay Mayor, Congressman Lito Atienza. If we can recall, during the time of Raha Sulaiman, Manila was a thriving city because of the balangays, which is similar to what we have now. Balangay. Mga Barangay. balangay. May mga local datus yan na lakan na namumuno. And they're accountable to everything that happens in their community. Ngayon, ano po ba ang nangyayari sa barangay natin na, kasi di ba yung, parang sila ngayon ang hindi kumikilos eh. Problem sa drugs, it all starts from them. Ang barangay po ngayon, official natin, ay nagpapalaki lang ng kung ano nila sa loob ng barangay hall. Easy. Walang ginagawa. Easy. Inuubos lang ang pondo, yung SK, Easy. Miss SK, at saka liga Okay. ng mga... Guess. Yun lang ang role nila. Oh. Inuubos lang nila yung pera nila. Medyo, Question. let me clarify that. Huwag naman natin murahin ang barangay. Huwag naman natin sisihin na lang ang barangay. Ang barangay is the smallest local government political unit. Hindi talaga makakagalaw yan if the bigger political unit, which is City Hall, is not moving. Totoo, meron silang authority, meron silang budget, pero kung walang direksyon, they can go in different directions. That's what, yun exactly ang nangyayari ngayon. Yung programa should emanate from the local government and barangay should implement this program. Yes, kung merong pinatutupad na programa ngayon at hindi sumusunod ng barangay, sisihin natin ang barangay. Pero para sabihin mo, kaya marumi, dahil ang barangay hindi nagtatrabaho. Teka muna, bakit sinisisi niyo ang barangay agad? Sisihin niyo muna yung command responsibility. Who is in charge of the barangays? Do you know? Of course, it's the mayor. Pagka hindi nagtrabaho ang barangay, sisihin mo muna ang mayor. Ayaw mo banggitin dahil siguro natatakot ka sa City Hall. Yung barangay, hindi mo kinatatakutan. Kawawa naman yung mga barangay chairman.
Sila, they will only be as good as the mayor's efficiency. Okay, for the record, we invited Mayor Joseph Estrada to be with us today. Undersecretary Isko Moreno of DSWD, First District Congressman Lopez, Third District Congressman Servo, and Sandy Ocampo of the 6th District. However, they are not available. So the show must go on. Tuloy tayo. Follow up. Follow up lang po. Tama po yung sinasabi niya, yung direction. The mayor has to put the direction. Pero hindi ho, di ba, may mga batas naman tayo. Bakit hindi sinusunod ng barangay yung mandato na ibinigay sa kanila ng taong bayan na pairalin nyo ang batas? May ordinansa din ng mga barangay eh. Kagaya niya sa standby. Why do you have to need the police to do what they're supposed to do? So dapat may trabaho talaga yung barangay. Hindi nagtatrabaho eh. Okay. Alam nyo ako, nagmula ako sa barangay. I was a kagawad. I was a barangay chairman for 8 years. And I know what I'm talking about. Ang barangay cannot move on its own. Baka ikaw pa makulong eh pag pinakialaman mo yung hindi naman ginagawa, inuutos ng gobyerno. Eh syempre maghihintay ka ng, asan ba ang direksyon natin? Ngayon, kung meron direksyon tapos ayaw magtrabaho ng barangay, pwede natin ikulong yung chairman. Pero kung walang direksyon, at wala naman talagang nag-uutos, wala naman talaga merong nagpumapansin, huwag kang umasa sa barangay. It's only the lowest level of governance. There are higher-ups which orders can emanate from. Mayor, governor, president. The president can direct the 50,000 barangays all over the country. Eh, pag ang presidente hindi kasali sa usapan, ang gobernador, ang mayor, ay huwag kayong umasa rin sa pinakamahinang level. Dahil yun, walang gaanong may di-deliver yun. Does that mean ho na, halimbawa, drugs, kailangan may go signal ng mayor para umakto ang barangay? May kampanya. Dapat ipaalala ng mayor, oy, hulihin niyo yung mga drug pusher dyan. Dahil yung barangay, kung siya na magiging pulis, siya pa magiging mayor, wala yun, sandali lamang, nanlaban yun. Kaya nga, Kasama na sa tokhang ang yun. ibig ho ba sabihin ng barangay chairman ako, eh hindi pa inuutos ni mayor na hulihin yung drug pusher? Hindi ko sinasabi yun. Ang sinasabi ko, magiging epektibo ang barangayan kung bibigyan ng suporta ng mga nanunungkulan. Okay. Barangay by itself, walang gaanong epekto yan. Pero, let me ask you, Congressman, you were once a barangay chair. Pero siguro hindi naman ganun kadugo ang eleksyon tulad ng eleksyon na ganap kamakailan na perang nanaig. Malayong malayo. Ang barangay nung aming ipinundar, kami nag-organize ng barangayan eh. Under martial law, 1970s. I was working for City Hall then. And we organized the barangays in Manila. In the provinces, they were known as Barrio Kapitan. Sa Maynila, we called them barangay chairman already. Then Marcos saw the beauty of the organization we put up. Inadapt niya yung buong bansa. Ginawa niya ngayong barangay, yung mga barrio councils. Anyway, so, noong mga panahon yun, volunteerism ang nananaig. Walang sweldo ang barangay chairman nun eh. Walang budget. The chairman was a volunteer who would do everything that our frustrations now are stating. Nagsimula, swelduhan, nagsimula humawak ng milyon-milyon pondo, nagsimula ang corruption, diyan nagmula ang problema. Kaya bumaba ang level ng performance. Volunteerism was the key factor before. Now it's materialism and power. Okay. So kailangan talaga utusan ng mga The kinauukulan. reason I ask, may nabalita ako noong nakalipas na eleksyon sa Quezon City, may isang barangay, kailangan mo ng 2 million para manalo. At sa Makati, 7 million para manalo. Eh kung ganito kalaki yung investment, may ROI yan. Ako, kung tatanungin mo ko itigil na natin itong barangayan ngayon as it is now situated. Ibalik natin sa dati. All local community leaders are appointed by the mayor so that walang halalan, walang gastusan, trabaho ang pag-uusapan. So, Congressman, mawalan din ng trabaho si Undersecretary Martin Dino, no? Dahil Undersecretary for Barangay yun, DILG.
Hindi, pwede namang ilipat siya sa ibang Oo departamento. nga, no, lilipat natin. Department of... Indefinite affairs. yun. Yun, tama. Maganda yun. Indefinite. O dahil kahit saan pwede. O, di ba? Pero napapag-usapan ito, mahalaga yung barangay. Okay? Questions from our colleagues from the media. Please, identify yourself and the entity you come from. Good morning, sirs and ma'am. Greg Gregorio po from IBC 13. On drugs, sister mentioned earlier that meron pa rin pong existing na drug problem sa ilan sa mga streets ng Manila which involving ang youth. On this matter, ma'am, sister and Representative Atienza, how would you like to respond din po sa call ng PIDEA to conduct a mandatory drug testing for grades 4 and up? How do you like to respond to that po? Okay, first and foremost, pag mandatory na kasi siya, there will be a violation of human rights. As we all know, lalo na sabi na ba, 10-year-old, no? 10-year-olds yata. If you will say na protection of children, that is RA 7610, hindi siya kasama, violation na po yon sa rights ng bata. Although meron siyang mga, kasi so far sa experience ko kasi, I did not meet any 10-year-old or even mga 18 sa area ko na with drug problem. So far sa San Andres Bukid. I don't know about them. Ang gusto ko lang naman kasi ipaparating na pag mag-respond ka sa war on drugs, kung war man yan, it will never be parang hindi siya mag-success kasi nga war nga eh. If it's a war, there's a violence. Di ba? So bakit hindi natin baguhin yung mukha niya? Kasi halimbawa kami, while dealing with mga biktima or mga pamilya ng biktima, 2015 pa nagsimula na kaming tumulong sa mga nalulong sa droga. Hindi na natin ngayon tinatawag na drug addict. It has been changed. A person with a problem, a person with drug problem na po yung tinawag na United Nation. So para sa amin, bakit siya binago? Dahil tayo mismo ay nagtatak sa kanila ng stigma. Pag sinabing drug addict ka, kahit minsan ka lang tumikim, parang iba yung connotation, di ba? So our language itself, kung magsimula tayo sa laban ng drugs, we have to change our terminologies. Yan ang para mabawasan, sabi nga nila, para mabawasan yung paggamit. Tapos sa amin, I'm just speaking with my experience, bibigyan mo ng importansya yung bawat tao na gumagamit o may problema ng drugs. Tapos you have to change your point of view na hindi siya kriminal kasi alam naman natin, di ba, na ang droga ay hindi siya nag-aangkla doon sa kriminal eh. Kung hindi siya ay sakit. So pag sakit siya, gagamutin siya. Mm-hmm. Pag ito po yung ating paningin sa isang taong may problema sa drugs, magbago po ang ating pagtrato sa kanila. Tapos lahat ng random na yan, mawawala siya kasi parang mai-implement doon yung respeto mo sa isang tao. Kasi pag sinabi nga may sakit siya, so kailangan niya ng hospital or gamot. Okay. Well, I agree that Please. the campaign against drugs should be modified to a more humane, legal manner na hindi tayo papatay ng tao. Violence and killings will not solve the problem. Yun ang advice sa atin ng Colombia eh. We should take heed. Sabi ng Colombia, huwag niyong basta't patayin na lang ang mga tao. Hindi kayo magsasucceed. Ginawa na namin yan. Galing na kami dyan. And we are still swimming with drugs. Now, on the random testing, I have my own sentiments. Dapat lang, testingin kami, lalo-lalo na mga halal. Para ipakitang hindi kami hangal. Let's start with Congress. All congressmen should undergo testing. Why? The president no less says there are so many congressmen who are drug dependent. Di malaman na natin sino ba yung mga yon. Hindi nakatago palagi. Meanwhile, the stigma, as Sister Nanette puts it, remains on all members of Congress. Kung 8 o 10 yung drug addict dyan, ibilad ang katotohanan. Lahat kami mag-voluntary drug testing. Dapat lang. And all government officials, for that matter, should undergo drug testing. Senador, mag-drug testing tayo para malaman yung mga nababalitang ilan sa kanila ay promoter din. Lahat kami, cabinet members should undergo drug testing. Walang masama rin para sa akin because we should set the example and may suffer the stigma, but
yung totoo eh. Kung drug addict ka, kung Mr. Congressman, ayusin mo muna ang sarili mo bago ka gumawa ng batas. Alam ba nyo, we're grappling now with a proposal in Congress. Proposal to legalize so-called medicinal marijuana. But there is no such thing as a medicinal marijuana. Pero sino nagtutulak niyan? Hindi, kung sino yung mga marurunong sa marijuana. Yan sinasabi ko, mag-testing tayo. Malaman, bakit nyo tinutulak yung batas na yan? Ang daming sponsor niyan, Melo, matatakot ka. Yun daw lugar na pinagmumulan, pwede yung pagtaniman ng marijuana. Ideal. medyo upland yun eh. Oo nga. Kaya, Narinig ko yun. kaya dapat lang mag-testing kami. We should set, because we are making the laws eh. Of course. How can you be making laws to protect the citizenry if you yourselves are law violators claiming that you are helping the people? Okay. So, walang masama para sa akin yun. Pero yung mga bata, huwag naling isali sa usapan. Grade school, drug testing mo yan. Yung perang uubusin na naman dyan, ubusin natin sa libro, sa sapatos, sa uniforme. Ang mga bata sa probinsya naglalakad papuntang eskwela. Ilapit natin yung eskwela sa pinanggagalingan ng mga bata. Yan ang dapat natin programa. Thank you. Follow up? Last one po from my end. You said po na dapat yung campaign against drugs should be modified. You may in illegal manner, violence and killings would not involve the problem. But how positive are we na mamomodify yung campaign against drugs when the president himself attacks God just nung Friday he lambasted God itself, not just the I'm church. appealing to the president. I'm addressing him. Modify natin para magtagumpay ka. Dahil kung hindi, kung puro violence lang gagamitin natin, we will all fail. And we should not fail. We must not fail. The president has already shown to us that the magnitude of the drug problem in the country, we know this for a fact, magsikap tayong lahat. But definitely, it is not a simple police matter. If we rely on the police, Sister Nanette knows it, wala tayong pupuntahan kundi abuso at pagpatay sa mga inosenteng tao, hindi tayo magbabago. Accept the truth, we have to change the mode of the campaign. Thank you. Yes, please. Joey Dizon po, DCEC. Ang local government o city engineer ng lungsod ng Maynila, hindi po ba pwedeng makialam sa mga proyektong ng DPWH, hukay dito, hukay doon? Ang tatagal niyan. Joey, Problema ho yan, di ba pwedeng... again, umiilag ka sa katotohanan eh. Ang tanong dapat, ang mayor ba hindi maaaring makialam? Ang sagot, pwede, dapat. Dahil yung mga kontratista, pag lulusot, lulusot. Ang mga permiso niyan, indefinite. Noong panahon ng administrasyon namin, pag humingi ng 3 months permit ang isang kontratista, bungkalin ang kalye, pag-aaralan namin yan. At malamang hindi namin bibigyan ng 3 months. Magagawa mo in 3 weeks, gawin mo in 3 weeks. Kung hindi mo kayang gawin in 3 weeks, do not excavate Taft Avenue because that's a major artery. Yun nga ho nangyayari. Magtrabaho kayo ng 3 shifts a day. Wala namang residents dyan. Pwede naman kayo mag-ingay dyan sa ating gabi. Ganun ang ginagawa namin. So it's the mayor again. The mayor has a lot of responsibilities on his shoulder. Kaya ayoko mag-mayor. Pagod na rin ako. Ano ho? Ano? Pinapaalalanan ko, si Mayor Estrada. Hindi. Ano? Ayaw nyo mag-mayor. Ano? Ano Ako? tatakbuhan nyo? Hindi, kung pinipilit namin kayo. Bahala ng Panginoon Diyos dyan. Siya naglalatag. Sige, lahat sila umiilag sa katotohanan eh. Si Engineer Ang Legaspi, mayor, mahirap na trabaho. Ay, sige ka. Sir. Kasi nakakalungkot nga ho ang mga hukay dito, hukay doon, umulan ng konti, baha rin. Kaya hindi ba pwedeng ang city mayor o yung kanyang city engineer na, teka mo na, abala kayo rito eh. Di ba? Huwag siya tanongin mo. Tiga City Hall siya eh. Ako tanongin mo. Ako tanongin mo that I can speak freely. Ang mayor ang tanongin natin. City engineer, again, para kung kinurek siya kanina yung barangay chairman si Zin, wag. Ang mayor ang nagbibigay, ang konduktor. Siya ang nagbibigay ng direksyon.
Ang city engineer gagalaw pag sinabi ng mayor. Nung araw, naalala nyo, Joey, umulan ng konti, baha ang Lagos Nilad. Naalala mo yun? Oo nga, oo. May nalunod na truck dyan. Sabi nila, nalunod. Kasi yung truck, 6x6, nasa ilalim ng tubig. Oh. Pati yung driver, nalunod. Ako naging mayor. Ano ginawa ko? Simple. Inalam ko ang problema. Bakit nagbabaha ang Lagos Nilad? Kasi po, wala pong pump. Pag bumagsak po yung pump, bumabaha na. Bakit? Ilang pump meron tayo? Isa. Bumili ka ng 3 para hindi na magbe-breakdown ang sinakailan. At saka engineer, sabi ko, eto paalala ko sa'yo, pag bumaha pa uli ang Lagos Nilad under my term, huwag ka na mag-report sa trabaho dahil you are fired automatically. Di natandaan niya yun. O di, hindi na bumaha ang Lagos Nilad ever. Yung relo sa City Hall, naalala nyo? It never worked. Never told the right time. Simple, sinabi ko sa engineer na in charge of the tower. Yang ating relos na yan, pag hindi tumakbo ng tama yan, mag-resign ka dahil aalisin kita eh. Hahanap ako ng magpapatakbo ng relos. So, tama. Okay. O di magmula nun, tumakbo na ng tama yung relos. Again, Kaysa ako ni Melo na kailangan pilitin kayo. hindi. Huwag natin pag-usapan yan dahil yung eleksyon, 1 year pa yan eh. Marami pang mangyayari na hindi natin alam. Panginoon lang ang nakakaalam. So, tingnan natin, ano magagawa natin ngayon? Kahapon, ako'y nalungkot na naman dahil sabi ng ating gobyerno, Maynila, ang kinabukasan daw ng lungsod ay nakatala na dun sa reclamation projects nila. Yun daw ang magiging bagong Maynila. Bakit? Doon ba nakapamuhay si Raul Sulaiman? Doon ba binaril si Rizal? Doon ba lumaki si Bonifacio? Lahat yung qualities of the city of Manila cannot be transferred to a reclaimed area. Pangalawa, yung reclamation, 50 anyos pa ang dadaan bago tayo makinabang, kung meron man. That is not going to give us any immediate problem. The problem today is collecting the garbage and making the city safe and sound once again. Kailan gagawin yun? Ngayon. Dapat kagabi, ginawa na natin. Okay. Pero may isang solusyon dyan sa baha. Sa dami-dami raw ng sip-sip. I-deploy mo lang. Walang baha. Sabi, that's what I heard. Ito I have to state this for the record. Noong dumaan yung unang-unang bagyo, yung bahay ko sa Amatista, hindi binabahayan. Pumasok sa loob ng bahay ko hanggang tuhod. Sa kalye namin hanggang bewang ang tubig. So ano ang ibig sabihin nun? Nagiging bulahan na lang ang usapan natin. Walang tunay na engineering studies and roads are being rebuilt kuno. What for? For the commission of it. Okay. Not for Sir. anything. Yes. Wow. Yes, please. Rene Maliwat po sa DCRJ. Sir, Mayor, yung sinasabi nyo kanina, yung 500 million, isang buwan ba ang ano nun, pondo o 1 year? Yung sa garbage po. 1 year yun. 1 year po. So yung mga truck ko ngayon parang nakatambay lang sa sa Road 10. Yung mga basura nga sinasabi nyo, hindi nahahakot. Alam nyo, nung height nung bagyo, na nagtambak ang basura sa amin, tinawagan ko City Hall. Sabi ko, kolektahin naman nyo yung basura namin. O sabihin nyo sa amin kung hindi nyo ko kolektahin. Para hindi naglalabas ng basura ang tao, nasa kalye ang basura. Ang sagot sa akin hindi ako kilala Sir, ang problema po namin, pagtatambakan Nagkaroon kami ng crisis sa pinagtatambakan. Sabi ko, hindi ko problema yun, huwag mo sabihin sa akin yun. Humanap ka ng solusyon kung sa itatambak yung basura. Trabaho mo yan Sino ka ba? Ako po ang acting chief dito. Trabaho mo, humanap ka ng pagtatapunan mo. Kung wala kang mahanap, yung bahay mo, punuin mo ng basura. Pero wag yung bahay namin. Trabaho mo yan Sino po ba ito? Ito yung dating mayor. Naku, Diyos ko, mayor. Pasensya na ko kayo, nasagot ko kayo ng ganun. Tama po ba yung isinisisi sa mga basurero na lumalaki raw yung basura? Yun nga sinasabi. Sinisisi yung pagtatapunan, sinisisi yung mga barangay, sinisisi kayo, Yung media, mga scalper. pinalalaki nyo problema Wala namang problema Kaya gumising tayo sa katotohanan. Okay. We need a more concerned, more committed, and more efficient
government, not only in Manila, all over the country, if we want progress. Dapat na bumalik Thank you. talaga. Easy, easy, easy. Let me ask you, pagdating po sa infrastructure, meron pa bang pangangailangan dito sa Maynila? Isang binabantayan yung tulay sa pagitan ng Binondo at ng Intramuros. Ano po ba ang inyong nabalita? Talagang kulang tayo ng tulay. Matagal tayong na-standby sa Jones, MacArthur, Quezon, Ayala. 4 lang. 5 plus nagtahan. Guadalupe. Guadalupe recent yan. Oh. Yeah. Kailangan natin siguro mga 12 tulay para magtumakbo ng mas maayos. 12. Oh. Meron na mga plano ang Department of Public Works. The problem is kung saan-saan na naman napupunta ang pera ng gobyerno. The latest of which, yung mga barangay health units. Pinaka-useless programang narinig ko yan na magtatayo ng 5,000 barangay health units. Yung ospital walang gamot. Yung ospital walang doktor. Yung ospital walang equipment. Nagtapon ng 10.5 billion yung nakarang administration, para sa mga barangay health units. Kaya paano tayo makakabuo ng tulay kung ang pera kung saan napupunta? On the brighter side, sabi ng Pangulo, I have a bridge program. Pag dudugtong-dugtungin ko ang buong kapuluan, very good. Dapat palakpakan natin yun. Pero Mr. President, pag hindi ninyo binantayan yan, baka kung saan mapunta yung pondo sa tulay. Dahil yung farm-to-market road, napupunta yan sa farm-to-pocket road. Hindi matapos-tapos yung project na yan. Kaya nga. Yun ang problema. Kaya bantayan natin ang pagtatayo ng tulay, pero I agree. Kailangan pagdugtong-dugtungin lahat ng buong kapuluan. Okay. Coming from the academe and being an engineer, do you think it's feasible and possible? Anything is possible kung merong political will. We've been talking about political will. Tsaka yung concern. Not just the ordinary people, but also the people in power. I think the more we expect them to have willpower to do Yes, it, sir. right? Yes, They sir. make a difference. Anything is possible. What about engineering interventions? Sir, marami kaming pwedeng gawin. We can work voluntarily like what I have said for 9 years. I've worked with Mayor Atienza for his cleanliness program. We did it for 9 years, every Saturday, literally every Saturday. Tapos kung saan-saan yun. So, if we were able to do it, why can't we again now? Do it. Yes, sir. Okay, very good. Ayayupan ko, alam ko may tanong ka. Kanina ka pa nangangati. Hindi. After 447 years Yes. ng Maynila, Ah, may kakaiba. Malaking pagbabago ng Maynila. Lumalim ang tubig baha. Ang daming kalsadang nawawala. easy. Ang daming creek ang nawawala. Easy. May isa pang nawawala sa City Hall. Bago na upo sa era as mayor, a day before, nawawala yung mural sa Bulwagan. Yung mural nawawala hanggang ngayon. Alam ko hindi siya ERAP ay may kagagawa nito. Pero sa administrasyon ni ERAP, hindi may paliwanag kung saan napunta yun. Mayor Atienza. Alam nyo, dapat lang tanungin nyo, nasaan yung mural na binuo ni Mayor Villegas na binayaran natin, mga tiga Maynila, Botong Francisco yun, no? at ginawa ng obra maestra ni Botong Francisco. Yan national artist natin yan. Yung painting na yon, priceless yan. Wala nang presyo yan. Even if you price it for 20 billion, baka hindi dapat ibenta dahil wala nang salapi na may tutumbas yan ngayon. Ang ganda-ganda niyan. Yan pag-aari ng mga tiga Maynila. Pagpasok mo ng Bulwagan, Rodriguez, makikita mo yan. A very glorious, colorful past of the city of Manila. Yung binabanggit-banggit kong Raha-Sulaiman period, andun. And hanggang sa lahat ng yugto na dinaanan natin bilang isang lungsod. Yan ngayon, una, nawala. Nawala. Ay, hinanap ko. At talagang tinuntun ko. Yung pala, palabas na si Mayor Lim, dinisidihan ni Mayor Lim na ipahiram sa National Museum para ma-restore. So, tama yung intention. Dumating si Mayor Erap, wala na. Replica na yun nandun. Tarpaulin na lang. Tarpaulin yun. No? Kaya mapupunan mo, mapusyaw, di ba?
Hindi nga maganda pagkakagawa ng replica eh. Nakakabit doon sa dingding, pero replica na lang yan. Hinahanap ko ngayon. Sabi ko, yung saan nire-restore yung original? Sumagot ang National Museum. Tinatapos lang daw nila yung restoration at ibabalik nila. Nung natapos, sinulatan ko ulit. Ba't di pa nyo binabalik? Ang sagot naman sa akin, alam nyo, naisip namin, pag binalik namin, masisira uli. Kaya dito na muna sa amin to. Tama ba yung sagot? Sabi ko, teka muna, hindi yun ang purpose eh. Restoration kayo. Then you restore it to its original place. Property of the people of Manila yan. May purpose yan, ginawa ni Mayor Villegas. Pagpasok mo ng bulwagan ng City Hall, immediately you are affected by awe, inspired by awe, na ang Maynila napaka-glorious and colorful and historical. Lahat ng yugto ng bansang Pilipinas nangyari sa Maynila, including our final day of liberation, the Independence Day celebration, di sa Maynila, sa Luneta. Ngayon, ang sabi ng museum, pumayag daw si Mayor Erap at sila na lang daw magiging caretaker. Mali yun. Ako'y tumitsyempo lang. Pagbubukas ng Kongreso, you will hear my voice again from the floor. I will denounce it. You cannot, sabi nga ni Presidente Duterte, you cannot assume na kayo lang ang maaaring mag-alaga niyan. Iniinsulto naman yung Maynila. Kung yan ay nabulok sa kapabayaan, paalalahanan natin ang sino man ang dapat mangalaga, o kung gusto nyo, under the care of the National Museum. Walang masama. Pero ibalik nyo doon sa pinanggalingan. Dahil yan ang nagbayad yan, Manileño, taxes ng Maynila binayad yan, and not meant to be adorning the walls of the National Museum. Kung kayo ang mayor, ano ang dapat namin gawing mamamayan ng Maynila para maibalik yun? Kung ako ang mayor, alam mo yung malaking kung yan, Pero tanong mo, first day in office, babalik ko yan. Hindi pwede hawakan ng National Museum yan. Pababalik ko yan sa Bulwagan Rodriguez. May isa pang nawawala ron, yung malaking frame eh. Malaking larawan na pinapiring squad siya, si Jose Rizal eh. Missing Again, din eh. mabuti, binanggit mo yan. Hanapin natin yun. Saan napunta yun? Picture yun eh. That's a photograph. Although reproduction lang yun. Pero that's a photograph of the actual execution of Rizal by the Macabebe soldiers of the Spanish Army. Hindi naman Kastila bumaril kay mga Pilipino. Na mersenaryo ngayon. Ganun. Ay, ang tawag doon ngayon mercenaryo. DDS. Noong araw volunteers yun. Thank you, sir. Okay? Yes, please. Please. Okay, kay Sir Atienza. Pagsasabay ko na 3 question as a current representative, former DNR secretary, at saka former mayor. As a current representative, Pakilala ka muna, kapatid. si Jojo Sikat po sa Abante Online, tsaka politico.com po. As a current representative, nabanggit nyo kanina yung mga nagpupurso to legalize the marijuana sa medicine. Nabanggit nyo na yung mga nagsusulong ay gumagamit ba ng drugs? Tama po. Sapagkat nagdebate kami on the floor eh. I was demanding from them, para maging legitimate ang inyong cause, magpakita kayo ng genuine study and research from any institution of medicine that marijuana is established as a medicine. Wala eh. Si Congressman Albano. Sir, and 62 others. Ang daming nakapirma. Matatakot ka eh. Matatakot ka sa dami ng sponsor. Pero hindi tayo nagdalawang isip. We defended what is correct. Hindi pwedeng malegalize ang marijuana, even as a medicine. Because sa Amerika ngayon, ang problema nila yung artificial opioid. Narinig na niyo yun, ano? Opioid. Nag-umpisa yan sa legalization ng marijuana. Pag sinunod natin yung rutang yun, legalize natin ng marijuana, we will all end up in the mess that American society is in now. Ang problema nila, mga bata na mamaril. Ang mga estudyante pumapatay.
Ayaw natin dumating tayo sa ganong klaseng stage. We have to put a stop to the legalization of marijuana. Ako'y natutuwa. Again, I will quote the President. Dahil naglabi doon yung mga congressmen para suportahan sila. Binablock po ni Congressman Atienza yung measure namin. Baka pwede kayong mag-utos. Sabi ron, Presidente, nasisiraan ba kayo ng ulo? Ako, I'm in the middle of a drug war. Ililegalize natin yung marijuana. Di para tayong luko-luko niyan. Huwag na nyo ituloy yan. Ibabasura ko yan. That gave me encouragement. That meron namang mga ginagawang tama talaga ang liderato natin. Sir, as a former DNR secretary, are you not alarmed na by 2050, mawawala na raw yung mga isda? Dahil nga, itong Pilipinas, third contributor tayo, no? Ng waste sa plastic material sa ocean. Ano pa yung mga dapat natin gawin? Kasi medyo alarming na yung lumabas na report. Kailangan talaga ang buong gobyerno, from the President down to the last barangay unit, we should help protect our water bodies. Pinag-usapan namin kanina, di ba, nabanggit natin yung water bodies. Once upon a time, we were abounding with sea life, no? Fish and other sea life. Pero ngayon, talagang paubos na yan. Paubos na yung tuna sa Philippine waters. Nandiyan pa ngayon ang China. Nagmo-monopolize ng ating fishing ground. Isa na lang ang area ang meron tayong marami pang tuna, yung kung tinatawagin natin Coral Triangle, where the Philippines is at the tip, Malaysia and even Indonesia are all part of it. Pero pag nawala pa ang tuna dyan sa area yan, wala nang tuna sa buong mundo dahil wala na sa ibang parte ng karagatan eh. So yan ay mga symptoms of a big environmental problem that's coming. If the projection is 2050, maswerte pa tayo. Malayo-layo pa yun. Pero I would say, mauubos na yung mabilis na mabilis. Baka shorter time than 2050 because of lack of genuine, united effort of all those concerned. The United Nations should be part of it. Every nation should be part of it. All levels of society should be part of it. Let us defend and protect our waters. You talk about plastics, I'll go back to Manila Bay. Manila Bay, punong-puno ng basura yan. Lumabas ka ng Rose Boulevard. Pumunta ka lang sa bandang gitna, makikita mo plastic bags floating, garbage. Saan ang gagaling yun? Doon sa mga vapor na pumapasok sa Philippine waters, dito nagdadump ng garbage nila. Bakit ko alam yan? Pinag-aralan namin yung basurang nakuha namin, puro mga imported eh. Indonesian products, Malaysian products, US products, European products. So therefore, galing yan sa mga vapor. Ako ay gagawa ng bagong batas ngayon. At ito'y sinusuri na. Ang bawat vapor na pumasok sa Philippine waters in any part, whether Southern Port, Mindanao, Luzon, Manila Bay, kailangan ipakita nilang may basura silang dala. Pag walang basura ang dala, ibig sabihin itinapon yun. So the proof should be on their side that the garbage is still intact when they dock in Philippine waters. At kumuha sila ngayon ng local kontratista na hahakot ng basura nila para sigurado tayong malinis ang tubig natin. Kundi tuloy-tuloy ang degradation ng Philippine waters, not only Manila Bay. Philippine waters in general will be full of plastics unless we do something drastic about it. This measure, I'm hoping, will put some drastic change in the present situation. Pagdating ng vapor, walang basura. Saan tinapon yung basura? Kung galing sa Amerika yan. Tinapon yan before entering the Philippine waters. Okay. So dapat, checkin natin. Kailangan may basura kayo. At dito nyo dispose kayo yan. Proof that you have not disposed it in Philippine waters. Thank you. Pahabol. Sir, as a former mayor naman, sir, kanina nabanggitin nyo, ayaw nyo na maging mayor. Anong final na ho ba yun? Maaari pa magbago ang isip ninyo. Alam mo, walang forever, sabi nga eh. At walang final. Ang Panginoon lang ang nakakaalam
ng talagang ruta ng ating buhay. And I will never shirk away from any responsibility to be of service to our beloved city. I was born in Manila. I grew up in Manila. I was educated in Manila. I resided in Manila. I am a resident of Manila. So Manila is the only city that I have in my being and in my person. I will do anything to help Manila regain its genuine place in our society. And I will fight any measure, there are no measures pending, to change the capital city. Alisin na raw sa Maynila dahil nabubulok nga ang Maynila. Hindi naman nabubulok ang Maynila. Ang Maynila will never lose its importance in our state of our country's situation. Leaders will come and go, but Manila will remain. The only thing we should do is to protect it from all of this degradation so that future generation will gain and not suffer from stupidity. So if it is badly needed for the Manileño, are you open to run? Kung kinakailangan na kailangan tumakbo kayo dahil nga kailangan maraming ayusin sa Maynila. Ang dami ko inaasikaso sa Kongreso. That's the major reason. Sabi ko sa inyo, yung clean water protection is very important. And there are many other measures that I'm following through. So if I can help it, I would rather remain in Congress. But if I cannot help it because they're not changing at all, I'm committed to run for mayor. So yun ang conditional. Kung hindi magbabago ang gobyerno sa Maynila at binabaliwala nila itong pinag-uusapan natin, kaya tayo rito nakapaligid. Wilson is here, the engineer is here, Sister Nanette. Pinag-uusapan natin ng Maynila, paano tayo makakatulong. Pag hindi naman gumalaw ang City Hall, ano gagawin natin? Pagdating ng panahon ng desisyon, tatanungin ko kayo, are you going to be happy with the continued stay of this present government? Pag sumigaw kayo ng no, tatakbo ako. Pag sinabi niyong, dito, huwag ka nang tumakbo, hindi ako tatakbo. All right. The voice of the people is the voice of God. Thank you very much. Please. Sir, Pat Santos po. First of all, sir, papasalamat ako. Sa'yo ko lang narinig yung UDM. Nagsimula sa'yo. Doon sa maliit na building sa PNP. Pinaglaban niyo, sir. 3 anak ko doon naging produkto. Yung isa graduate. Ng UDM. Engineering sa IT. Salamat po, sir. 3, may 2 pa ako doon. Isang nursing, and isang laking tipid sa bulsa ko. I'm from Tribune, sir. Kilala niyo siguro si Chris Martinez, sir. Parati kayo nung kinakamusta sa akin. Okay. Maraming salamat, sir. Ito ang tanong, sir. Sa Manila politics, just last month, kausap namin si Mayor Erap. Kasi knowing very well na hati na yung tambalan Lacuna at Erap Estrada, yun. Asenso Manileño at saka yung Erap local party. Sinabi ni Erap sa 3 pinagpipilian niya, 3 na lang sa tandem niya. Ocampo, Manny Lopez, and yung isa parang sa Bagatsing. So, ang nakarating naman sa isang kampo na pumaploat, Isko Moreno and Lacuna, one of the Lacuna, I think si Hani. Sa rumor naman na nakarating sa pangkatilim, ikaw daw di umano ang napipilian siguro na how do you respond to sa rumor sa ground, sir? Alam mo, mahirap mag-respond sa rumors. No? Unang-una, walang katotohanan Meron bang nego, sir? Pangalawa, may nego? wala. Walang katuturan. Bakit naman ako tatakbong vice mayor? If that's your thinking, Yes, sir. if you're ready to accept that rumor, di parang sinabi mong pumapayag ako mag-vice mayor, di bakit naman ako magba-vice mayor? Congressman na tayo, meron tayong nagagawang tulong sa bansa. Magba-vice mayor ka, magiging chorus boy ka.
Alam mo ba ang trabaho ng Vice Mayor? Presiding officer ng... Hindi, palagi sa Quiapo yun. Nagdadasal yun. Nagdadasal. Oo. At lumalakad ng paluhod yun para... Ginawa ni Isko Moreno yun eh, hindi lang nagtagumpay. Hindi. Oh, ang sabi sa kanya ng Panginoon, sabi niya, dasal ka ng dasal dyan. Kundi ako nakapako rito, sipahin kita. Alam ko po yun. So hindi, sir. Hindi Wala ako pang ganun. Vice Mayor. Definitely out of Comebacking lang. out of the question. No, idea. No, out of the question. I have a higher respect for people's expectation and respect. Okay. Yeah. Thank you. Do we have a question from Bianca Grajo? Bianca, are you still here? Yes, please. I know you have a series of questions. Please go ahead. She's from Standard today. Good morning, sir. Actually, it's been asked na po, pero hindi po natin alam. Baka in the span of 3 minutes, nagbago na po isip nyo. Pero it was said na in an article po about 10 days ago na, sabi niya po, you're still deciding if you're going to run against Mayor Erap. Sir, with all the plans kanina po, how will you take action on this? Do you still plan po on running? 10 days ago, I said 10 days, You're yes, contemplating in an on article running. po. that was the time when I was wading through flood waters, waist deep. Galit na galit ako talaga. Sabi ko, pag hindi nagbago ito, I will have to run for mayor. I mean, I cannot suffer through incompetence, neglect, lack of concern, and talagang bahala na kayo sa buhay niyo dyan. Basura, nagkalat sa baha. Sumasalubong ka sa basura. Hindi pwede yung ganon. Those words were stated under those conditions. And I just said it again. If they don't change their program and their anchoring on Manila's restoration, on reclamation, it will not happen. Hindi totoo yun. Reclamation may give benefits, tremendous benefits, to the government, but not to the people. Kung sinasabi niyo magpapaunlad ng buhay ang San Andres, Santa Ana, Malate, Singalong, Pandacan, Intramuros, hindi totoo yan. Pumunta kayo sa Pasay, tanungin niyo mga tiga Pasay kung umunlad ang buhay nila nung nireclaim yung Pasay side. Tanungin niyo mga tiga Baclaran, umunlad ba ang buhay ninyo nung nagkaroon ng reclamation dito? Umunlad ang buhay ng mga sea, ng mga malalaking dambuhalang taipans, bumili sila ng mga lote roon. Pero yung tiga Baclaran, tiga Parañaque, mas mahirap ang kalagayan. So reclamation is not the solution. Action today is the requirement of the problem. Pag nakita kong gumagalaw ang gobyerno, tutulong na lang ako. Nung isang araw, meron kami malaking pulong ng mga barangay. Occasion of my 52nd wedding anniversary, inimbita ko yung mga newly elected. Yun ang aking diniin sa kanila. Tulungan natin. Ang sagot nila, hindi po naman gumagalaw eh. Kaya yun ang sagot sa kanina. Hindi po naman kami ginagamit. Sinisisi lang kami pero wala po namang direksyon. Yun ang sitwasyon ngayon. City Hall lacks any vision, any program that they can ask everyone to participate in. Okay. Noong panahon namin, meron kami Buhay ng Maynila, and that was known to the youngest public school student. Even the children knew what Buhay ng Maynila was. Ngayon, anong programa? Reclamation? hindi pwede, sister. Reclamation will only benefit those who are approving it. And the big businessmen behind it. Siguro maradagdagan ang mga casino dito sa harap natin. But it will not make yours and my life better and more profitable for the citizenry. Thank you. Okay. In closing, let me ask you, ngayon na nakagraduate ka, magandang score mo sa board exam, magkakatrabaho ka na ba? Yun po yung
malaking tanong, John. Kasi Yun ang malaking tanong. opo. Kasi lalo na po, yung ibang companies, tinitingnan po nila kung saan school ka galing. Yun lang po talaga yung downside po pag sa public school ka nag-aral. Pero, yun nga po, kahit sa board exam, pinatunayan ko po na kahit sa kasi nilalang lang po ng ibang school. Amin ko man o hindi, nilalang lang po ng iba. Kasi public school. Pero, hindi po yun nakadepende sa school. Nasa estudyante po talaga yun kung magpupursige siyang mag-aral. Thank you. Wilson, ano nakikita mo kinabukasan ng Maynila? Nakikita ko magiging exciting ang election next year. Nakita ko magiging exciting kasi maraming sikat na katulad ni former mayor. Saka gusto ko tanungin bago magwakas, narinig ko kasi na-late konti ako dahil sa traffic sobra sa Maynila nung last Friday. Narinig ko sa ibang mga barangay chairman, pumunta daw si Mayor Erap sa, inimbita pa ninyo o pumunta lang para i-greet kayo? Tapos anong usapan ninyo? Nakikurious ako. Kasi hindi ko naabutan eh. Totoo. Biglang dumating si Mayor Erap. At binati ako at si Mrs. Nagpasalamat naman kami. Thank you for dropping by and thank you for greeting me and my wife. Because hindi naman lahat talaga nakakapag-celebrate ng 52nd wedding anniversary. Was he invited? Curious lang ako. I'm sorry to say that he was not invited. Because I figured, di ko naman, baka naman hindi siya pumunta, bakit ko imbitahin, no? Pero pumunta, and I appreciate that. And for his greetings, I thank him, and I look at it as a positive step, pero hindi masasolve yung problema namin sa ganun lang. Gusto kong makita nagtatrabaho siya. The next day, nagpapala ng basura sa Blumentritt eh. So baka naman yun, baka yun ay resulta ng paalala ko. Mayor, marumi Maynila, sinabi ko sa kanya. Ako naman, ang nakikita ko sa kinabukasan ng Manila, dapat yung mayor or yung bagong mayor, kailangan magtrabaho talaga. Kasi nakakaawa yung Manila. Kasi pag sinabi mo Pilipinas, the first thing in the mind ng lahat ng tao sa buong mundo, kahit anong gawin natin, Manila pa rin. Hindi BGC, hindi Quezon City, hindi Ortigas. Kaya very important talaga, challenge to the mayor and to the next mayor, whoever they will be, dapat kailangan magtrabaho. Mahiya naman konti kasi nakakahiya naman. Nakakahiya yung pangalan ng Maynila pag pangit saka bulok ang image. Okay. Kailangan pagandahin. Hindi pwedeng i-decay. Sangayon ako sa sinabi ni Congressman, kailangan urban renewal. Tama sinabi niya kasi pag reclamation, ang makikinabang lahat ng new investors. Ang real estate natin sa Metro Manila ngayon, among the highest na. Sobrang mahal na tayo ngayon. Yung reclamation, magiging mas mahal pa yan sobra. Lahat ng ordinaryong tao sa Manila, pati mga maliliit na negosyante, hindi makakabili o makakaupa dyan. Kaya kailangan ng urban renewal ang Manila. Okay. Very urgent. Thank you. Okay. Engineer, kayo Hi, muna. sir. Siguro, again, basic, tulong-tulong para sa ikaunlad ng Maynila. Very well. Sister, from your end. Ako siguro, marami po tayong magagandang batas. Wala po siyang ngipin, as I always say. Tapos, hindi lang po governance ang kailangang idisiplina, pati mismo tayong mga tao. Napakasimpleng bagay yung magtapon ng basura kung saan-saan, di ba? So there's really a real, parang overhaul sa buong, both government at saka yung mga naninira. Lagyan po ng ngipin ang batas. Yung batas na maganda, na hindi yung pumapatay. Po hindi bumubuhay ng mga tao sa Manila. Salamat po. Iba na ang Maynila ngayon eh. Noong 1998, I inherited Manila that was also suffering decay. Natutulog na ang mga pamilya sa Rose Boulevard, natutulog sa Avenida Rizal, nagluluto ng pagkain sa gitna ng kalye. That was the city I inherited. I worked for 16 hours a day, sometimes even 20 hours a day, para makarecover agad ang Maynila. Nagawa naman namin na 2.7 billion income a year, napataas namin to almost 8 billion a year without additional taxes, with a more efficient, honest collection na ang perang nakukolekta napupunta sa kaban.
Ginawa namin umaga ang gabi sa pagtatrabaho. Nadisiplina ko ang pulis. Nabawasan ng salvaging, if not eradicated. Dahil I am totally against salvaging. Sabi ko, walang puwang yan sa gobyerno ko. So we did everything we can. And we have a brochure that I have reproduced. Please go through it. Because photographs do not lie. The people can lie, politicians will always lie, but photographs will never lie. Mabuti lang, nadokumento ko yung aming administration, kaya ma-appreciate nyo the looks of Lacson Underpass, where it was an underpass. Ngayon, ginawa nilang parang tiyangge, mall ng mga siksikan, magkahalo ng pickpocket doon, magkahalo ng legal sa illegal. Hindi na madaanan ng tao. At 9 o'clock, sinesaran pa. So how do you cross Quezon Boulevard after 9? Wala ka nang, you have to run across the highway. Eh, hindi yan ang purpose ng pagkakatayo. Illegal yung mall doon dahil that should be beyond any commercial conditions. Ang malaki na problema ngayon. Yung nagawa ko noong 1998 to 2007, I don't know if I can do it again. Because times have changed. No? Noon 40 anyos lang. Ngayon 65 na ako. Anyway. Kaya hanggat maaari, tinatabi ko yung thought na tatakbo kong mayor. Anong top 3 priorities ng bagong mayor? One is the vision, a plan. You cannot move in any direction if you do not have a plan. Even the Bible says, a nation with no vision will perish. A nation with no vision. In that manner, a local government with no vision is nonsense. Kaya kung tatanungin niyo ako, tatakbo ka bang mayor? Parang ayoko dahil baka manalo ako eh. Ang laki. Ang laki ng problema ko. Kung maaari, disiplinahin na lang natin ito nakaupo ngayon. Pag nagtrabaho siya, good. Pag hindi siya nagtrabaho, we'll have to offer a better alternative. Okay. Larga. Mga kaibigan, with that, we bring to a close our special edition on Manila. So, anong naganap, anong nagaganap, at anong magaganap? Parang drama. Abangan ng susunod na kabanata. Next Monday, we will mark our 5th anniversary. We'd like to talk about what's going on in the country. Timely dahil 2nd anniversary ni Pangulong Duterte sa June 30. So we'd like to have an honest-to-goodness assessment of ano yung prospects pa, ano yung naganap, ano yung prospects, at ano ang pwede pang asahan sa mga susunod na panahon. With that, thank you sa ating mga panauhin sa Tapatan sa Aristocrat. Have a nice day!